ng mga nagbabagang balita. Video ng motoristang kinumpiska umano ang susi ng mga barangay tanod sa Pili dahil sa maingay na tambutso, viral online. Singil sa kuryente ngayong buwan ng Kasureko 1, tumaas ng higit sa 50 centavos per kilowatt hour. Mga residente ng Barangay del Pilar, San Fernando na binipisyuhan ng libreng bunot mula sa Dental Clinic on Wheels ng Kamsur LGU. At Baawenyos, pinakilig at napalaugh out loud ni na Michael Pangilinan at Maxie Anderson sa Congressman's Night. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Umani ng iba't ibang reaksyon online ang video ng isang motorcycle rider matapos umanong kumpiskahin ng susi ng kanyang motorsiklo ng mga barangay tanod. LTO at PNP pinalagan ang aksyon ng mga barangay tanod at nanindigang hindi ito mga otorisado. Narito ang ulat. Boso, kinasusi ko ka to. Kuha ang videong ito ni Aaron Bufete, residente ng Barangay Binanwaanan sa bayan ng Pili, Camarines Sur, matapos umanong kumpiskahin ng mga tanod ng barangay ang susi ng kanyang motorsiklo. Ngunyan sir, arugan na yapot ko sa ino. Masunod ka o dae? Makiki-operar ka, mataw kang identification name mo or dae? Yun naman yan ang yapot ko. Ang video in-upload ni Aaron sa social media at nag-viral. Ayon kay Aaron, hinarang siya ng mga tanod dahil umano sa kanyang tambutso. Gate ng tanod sa video, ipinagbabawal sa kanilang barangay ang paggamit ng open pipe na nakakaistorbo sa katahimikan ng komunidad. Depensa naman ni Bufete, wala namang dalang decibel meter ang mga tanod upang mapatunayan na maingay nga ang tambutso ng kanyang motorsiklo. Ayon kay Bufete, bago pa siya nagsimulang mag-video ay naging agresibo na umano ang ilang tanod, ngunit nang itutok na niya ang kanyang cellphone ay tila nagbago ang kanilang tono. So pagharang niya po sa kuya, nagpondo man po kami pagilid, kaso niya, inaanapan ko pong itong pangsukol nga ng decibel meter. Kaso mas nag-agresibo duman mga tanod na pag sabi kong arog ka to, maidasin dang arog ka to, LTO lang dang pwedeng mag-decibel meter. Yun na to. Tapos, kang day pa ko nagbibideo ka to, pero mga sinda, agresibong makiulay sa muya. Yung boses, makukusog sa boses sa muya. Tapos kang nag-video na ko, yun na to, naglaylo na sinda, garo na sinda, ilang naman sinda. Dagdag pa nito, agad silang pinapapirma sa logbook, ngunit hindi agad binanggit na may kalaki pala itong multa na 300 pesos para sa first offense. Maging ang kanyang ina at nobya ay dismayado sa nangyari at tinasal ng mga tanod. Tigko po kayo si susi niya ng mayong pasabi, tabawal man po baga to, bako niya man tong motor, ang pwede niya lang pong hagadon or kuanan ning si license ka tong driver, bako si mismong susi kang motor. Ilang to antig kay kapitan ko kaso garo sinabi niya lang po sa kuya na arag po talaga ka to ang ninda ordinance kang barangay. Anggot po ako dahil sala po baga ma'am na dapat i-explain na barangay tanod siya dahil niya aram kung anong regulasyon na basta niya agawan ang susi, pwede ko po siyang kasuhan. Maranganing ibinalik niya, tatako na hindi binalik, mabalik ako sa munisipyo, papakasuhan ko siya. Ayon sa kanila, tila hindi patas at malinaw ang laging proseso at implementasyon ng ordinansa at nagdulot lamang ito ng kalituhan. Sa panayam ng CSN sa Chief Tanod ng Binanwaanan, ginawa lang ng kanyang mga tauhan ang pagkumpiska dahil umano sa hindi pakikipag-cooperate ng motorista. Madaling sabi, dahil siya nakikooperate sa pag-approach na magbaba muna, mag-logbook po. Yun ang po nga nangyari na arog kayan. Itong video na pong nangyaring inano niya, bako na po ito sa inot, madaling sabi, yung panig niya na kalmado na siya, kang inot po talagang siya ang approach niya, talagang arrogante siya. Tapos nung time na nag-video na siya, kalmado na siya, dahil igwa naman po kaming, madaling sabi, bako siya na siya sunaprehend me, kang time na to, kang aldaw na to. Nasa, kundi ako more or less talaga 14 na motor po.
Anya, matagal nang reklamo ng mga residente ang malalakas na tambutso na nakakaistorbo, lalo na sa gabi. Iginiit niya na nakabatay ang kanilang aksyon sa umiiral na ordinansa ng barangay. Haloy na pong ordinansa po talaga yan digdi. Haloy na pong in-implement yan digdi. Kaya lang, yan pong time na administrasyon po kang satuyang barangay captain na si Buhit Banyadera, masyado talaga pong pinahigting talaga po ang pagkandak ng operation digdi. Dahil dakulo na po ang nagko-complain ng mga residente digdi, mga madaling sabi na istorbo, mga pagtulog nila pag madaling araw. Digdi po kaya ang naging kang mga motor na kadaklan po, mga open pipe. Tapos may grupo po sinda na tinaapod diyan kang bago pa lang kaming madaling sabi kang inot pa lang na termino ni Cap, may inaapod dyan na First Friday po. Dagdag pa ni Sernal, ang kanilang intensyon ay disiplinahin ang mga motorista at hindi personalin ang sinuman. Humingi rin siya ng pag-unawa sa mga motorista na mahigpit na ipinapatupad ang naturang ordinansa para sa kapakanan ng lahat. Gayunpaman, nilinaw ng LTO at PNP na hindi otorisado ang mga barangay tanod na manghuli o magkumpiska ng susi o lisensya ng isang vehicle owner. Kung authorized yan mag-confiscate, pwede silang mag-apprehend yan, so citation ticket kang LGU, pero dahil sila pwedeng mag-confiscate. Po duman sa 4136, bawal po talaga sila mag-confiscate ng mga kasi ang legit po na nag-confiscate kayan is deputized po dapat po kang LTO. Ani ni Rojas, tanging mga kinatawan lang ng Land Transportation Office ang may kapangyarihan para magsagawa ng ganoong aksyon. Sa panig naman ng PNP, kahit pa may ordinansa ang isang barangay, dapat ay dumaan ito sa tamang proseso at hindi basta-basta na lamang kukunin ang susi o motorsiklo ng isang motorista. Parehong nanindigan ng LTO at Pili Police na mali ang naging pamamaraan ng mga tanod sa insidente. Di lang sa kang barangay, implementar mo di, base duman sa pig-aprobaran kan barangay council, pigibo kan barangay council, and din kan sangguni ang bayan kang pili. Aprobado po iyan. Digdi lang yan sa binanuanan. Iyan ang ambihin natin ang binanuanan, iyan pig-implementaran mo. Itong ordinansang ito. Nahaloy ng panahon iyan, talagang ngunyan ko lang kang ako na ang kapitan, pig-implementar ko iyan. Ang pig-implementar kang barangay, magsunod. Garo yan subilang magurang. Ako nga, namamundo ako haloy ng panahon yan, para may first offense, may pagpabandilyo na kami, may mga pigpadukot na kami, alaga din nagtuturubod. Samantala, nananawagan naman ang ilang motorista na magkaroon muna ng maayos na implementasyon, malinaw na guidelines at paggamit ng kagamitan tulad ng decibel meter upang maging patas ang pagpapatupad ng ordinansa kontra open pipe. Sana ang mga nagdadayo digdi, kung nagdidigdi ka mo, kadakol paagi kung paano dahil maging maribok ang tambutso. Siguro pagbako na dito sa binanuanan, nakalampas na ayaw ko sa binanuanan, paluwayo nindo ang tambutso nindo, o kung pwedeng remedyohan nindo, pakalampas dito sa binanuanan, maski pa yung tanggalon nindo ang tambutso, masamang problema. Tabako na digdi dahil may nasakop yan. Mga pigi-enforce po sinda na arog kayan, dapat po maging sigurado sinda sa mga act na gigibuhon ninda para dahil po nagko-complaint ang community o kaya itong pigdadako po ninda o kaya itong pigsisita po ninda. Okay man po ang magsita, pero dapat po ay laagta po sa tamang venue. So proper po na kung talagang may violation siya, is ipaliwanag na tultul dahil maging agresibo, duman po sa piga-apprehend po ninda. Buso, kinasusi ko ka to. Chris Novelo, CSN. Sa layuning masugpo ang pagkalulom sa online sugal ay inutusan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga e-wallet platform na putulin na ang access sa mga online gambling sites. May ulat si Regine Buet. Matapos ang ultimatum mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, naglabas ng kanilang mga pahayag ang mga nangungunang e-wallet providers sa bansa. Sa kanilang kanya-kanyang statement, kinumpirma ng e-wallets GCash at Maya na agad silang sumunod sa utos ng BSP na putulin na ang mga access ng mga e-wallet sa mga online gambling platforms. Iginiit ng dalawang kumpanya na sinusuportahan nila ang mga adhikain ng gobyerno na mapigilan ng lalong paglaganap ng iligal at mapang-abusong online gambling activities na nagre-resulta
resulta sa karahasan. Nitong Agosto 14, binigyan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng 48 oras ang mga e-wallet providers para putulan ng koneksyon ng mga online gambling websites at operators. Sumunod dito ang GCash, Maya at iba pang bangko at e-money providers. Hati naman ang opinyon ng publiko sa ginawang hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas katuwang ang mga e-wallet. May mga nadismaya sa biglaang pagbabago habang ang iba naman ay nagpahayag ng buong suporta. Kabilang sa mga nanghinayang si Nanay Susa na nabigla sa anunsyo. Ayon sa kanya, isa ang online gambling sa mga pinagkakakitaan ng kanyang anak, kaya malaking kawalan sa kanilang kabuhayan ang pagputol ng akses sa mga e-wallet. Kada ko pabor kaya na dahil paagi sa GCash, sapat GCash manggiraray. Kung ano si pinuunan, yung manggiray katapusan kaya. Ngunit para kay Christian, isang positibong hakbang ito upang maiwasan ang lalong paglalim ng problemang dulot ng pagsusugal online. Aniyang maraming Pilipino ang nalulugi, nalulubog sa utang at nasisira ang buhay dahil sa gambling. Hindi naman actually ako nag-gambling, online gambling specifically. Pero yun na nga, kagaya ng sinabi ko, mas maganda talaga na itanggal na siya sa e-wallet, especially sa GCash para wala nang individual or student, mapa-adult man yan or matanda, bata o ano man na malulong sa sugal. Saka actually dapat din po talagang iban ito sa pati na din sa social media. Yun pa man, sa kabila ng pagputol ng ugnayan, patuloy pa rin nakakapaglagay ng pondo ang ilang gamblers sa pamamagitan ng mga indirect or external methods. Kaya naman nananatili pa rin ang operasyon ng maraming online gambling sites sa bansa na itinuturing na hanggang ngayon na isang malaking suliranin at kanser ng lipunan. Regine Boy, CSN. Isang outreach program ang inilunsad ng kapulisan sa Naga City sa paggunita ng Ninoy Aquino Day. Nasa 70 benepisyaryo ng food packs mula sa kapulisan. Narito ang ulat. Kasabay sa paggunita ng Ninoy Aquino Day, sinagawa ng Naga City Police Office ang isang outreach program na layuning makatulong sa mga residente ng lungsod. Kasabay ng pagpapaalala sa kahalagahan ng bayanihan at serbisyo publiko. Mahigit 70 benepisyaryo ang nakatanggap ng food packs mula sa kapulisan sa isang araw na Ninoy Aquino Day, isang inisyatibang bahagi ng regular na community outreach program ng Naga City Police. Kabilang sa mga nahandugan ng tulong sina Kuya Romel at Nanay Rosa, mga tagapagpanatili ng kalinisan sa Plaza Rizal at matagal ng residente ng lungsod. Ayon sa kanila, malaking tulong ito sa kanila lalo na't may mga araw na kapos sila sa panggastos. Kahit papaano, may makakain na umano sila sa mga susunod na araw. Kami ma'am, nagpapasalamat kami dahil dakula na suporta na ini sa muyang mga parpasigid. Makakakan mi na ini sa pirang siguro sa muya, taduan man lang kami mag-agom sa Lugkang Harong. Siguro mga 2 days naman ini sa mundua. Inot na inot po nagpapasalamat ako sa mga kapulisan. Dakula pong tabang ni para sa muya. Ayon sa NCPO, madalas silang nagsasagawa ng ganitong programa, lalo na tuwing may ginugunita o pinagdiriwang sa lungsod o sa buong bansa. Itinataon nila ito sa mga araw na pampublikong holiday upang mas maraming mamamayan ang kanilang maaabot at makausap, gaya ngayong walang pasok sa paaralan at trabaho. Bibigay kami ng mga food packs, lalo may mga nakikita natin dito mga less privileged. So yun ang ating priority na mabigyan sila. Kumbaga sa pansamantala ay maibigay tayo, may maihatid tayong tulong para sa kanila. Bukod sa pamamahagi ng food packs, layunin din ng programang ito na pagtibayin ng ugnayan sa pagitan ng kapulisan at mamamayan para sa mas matiwasay, ligtas at mapayapang paggunita ng Ninoy Aquino Day. Regine Boy, CSN. May pagtaas sa singil sa kuryente sa August billing ang Casoreco 1. Ayon sa kooperatiba, higit sa 50 centimos per kilowatt hour ang dagdag sigil sa residential, low voltage at high voltage consumers. Sa residential, umaabot na sa 9 pesos and 70 centavos per kilowatt hour ang singil. 8 pesos and 63 centavos per kilowatt hour naman sa low voltage, habang 7 pesos and 78 centavos per kilowatt hour sa high voltage consumers. Wala pang pahayag ang kooperatiba sa dahilan ng aumento sa singil sa kuryente ngayong buwan ng Agosto. Napansin ng dental team mula sa PHO Kamsur na marami ang nagpapabunot ng ngipin sa kanilang medical missions. Last resort na sana raw ang pagpapabunot ng ngipin na maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pagsesipilyo. Narito ang ulat.
Mag-iisang taon nang tinitiis ang pananakit ng ngipin ni Nanay Aurora ng Barangay del Pilar sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Kaya isa siya sa mga maagang pumila sa libreng bunot ng ngipin handog ng Dental Clinic on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Para kay Nanay Aurora, malaki ang natipid niya sa naturang programa ng Kapitolyo dahil hindi na siya gagastos pa ng malaki sa private dental clinic para lang makapagpabunot ng ngipin. Ribo, mangwan. O pera pa kaya, mga pamasahe pa o baka mga 1,000 plus manggiraray. Pero sure ko sa pagpapagabot 1,000. Isa lang si Nanay Aurora sa mga nabenepisyohan ng libreng bunot ng Dental Clinic on Wheels, isa sa state-of-the-art na medical asset ng provincial government ng Kamsur. Ayon sa dentistang si Dr. J.D. Faurilio Yu, na sa tuwing natutungong Dental Clinic on Wheels sa iba't ibang lugar sa Kamsur, napansin nilang maraming mga residente ang nagpapabunot ng ngipin. Ayon sa health expert, last resort na ang pagpapabunot ng ngipin at maaring maiwasan sa pamamagitan ng pagsisipilyo. Binibigyang diin rin nila sa bawat dental mission ang importansya ng pagsisipilyo sa pag-iwas sa pagkabulok ng ngipin at maaari pang maging sanhi ng ilang karamdaman. Ang pagtututbrush is isa sa pinaka-the best, pinaka-efficient and effective way ng pag-maintain ng oral health natin. So, hindi lang brushing, kundi yung proper brushing technique na tinatawag. Ang most accepted and effective is yung modified buzz technique na tinatawag. So, tinuturo na rin namin sa mga pasyente dito yung mga basic ng brushing technique and then kung paano ka-frequent and kung ano yung mga maitutulong nito na benefits sa mga pang-araw-araw. Nagpapasalamat naman ang Barangay Council ng Del Pilar sa programa at medical asset na ito ng Kapitolyo na naabot ang mga indigent na nasa malalayong komunidad. Para sa Muya, agaro all-in ang package na ang tinataong serbisyo kan probinsya. May na akong masabi pa kundi talagang mabalos na maray, asin salamat na nakulaon na tabang magpuon sa educational assistance, siyaw na po yan dyan, medical assistance, burial, and so on. So talagang sabi kan, ang serbisyo dahil nagpapabaya, talagang tinutudo nila ang serbisyo na maitao sa mga nangangaipo, lalo-lalo na mga sa itong mga indigents. Nakikita ko nag-i-improve talaga kasi sometimes na pagbalik namin, second na balik, napapansin namin na kumukonti na lang yung mga patients na na mapabunot, so somehow nakikita namin nag-improve talaga, very effective yung ginagawa nating services. Gov El Rey, Congressman Luigi, salamat na maray sa imo pagtabang mo sa mga terios. Salamat na maray. Good morning, Gov. Thank you at kami ay magpapabunot ng ngipin. Thank you sa dental. I love you, Gov. Chris Novello, CSN. Itinutulak ni na Congressman Mix at Congressman Luigi Villafuerte ang Philippine Bamboo Industry Development Act o ang panukalang batas na magpapalakas pa sa bamboo industry sa bansa. MSMEs mula sa bamboo industry sa probinsya, suportado ang panukalang batas. May ulat si Regine Bue. Sa gitna ng lumalaking interes sa sustainable na kabuhayan at likas yaman ng bansa, muling nabibigyang pansin ng kawayan ni isang likas yamang matibay, mabilis tumubo at may malaking potensyal sa industriya. Para kay Tatay Efren, isang veteranong gumagawa ng bamboo furniture sa Camarines Sur, ang kawayan ang naging sandigan ng kanyang pamilya sa loob ng ilang dekada. Dito siya kumukuha ng pang-araw-araw na kita at ito na rin ang nakapagpatapos sa kanyang mga anak sa pag-aaral. Kaya malaki ang suporta niya sa isinusulong na panukalang batas ni na 5th District Congressman Mix Villafuerte, 2nd District Congressman Luigi Villafuerte, 1st District Congressman Chuyushi Horibata at Congressman Terry Ridon ng Bicol Saro Party List. Ito ang House Bill 2398 o Philippine Bamboo Industry Development Act. Makakatabang po yan, lalo na sa mga mayong kapital. Pabor din si Erica, isang entrepreneur na may sariling bamboo product store. Anumang paglago ng industriya ay direktang nakakaapekto sa kanyang negosyo. Ayon sa kanya, limitado ang oportunidad para sa mga maliit na negosyo sa bamboo industry dahil sa kawalan ng sapat na suporta. Ngunit ngayon, umaasa siyang mabubuksan ng mas maraming oportunidad para sa kanilang pag-unlad sa tulong ng panukalang batas. Po, magaling po yan.
makatabang po talaga yung kung talagang mas mapapaano pa ang mga furniture ng mga kawayan, bamboo. Nakakatabang po. Ang arog po kanin maluluya na ang para bakal. Mas mabibisado pa ang mga furniture ng bamboo. Sa ilalim ng panukalang batas, layunin itong suportahan ang buong value chain ng bamboo industry mula sa pagtatanim at pananaliksik hanggang sa pagproseso, komersyalisasyon at export. Bahagi ng panukala ang pagtatag ng Philippine Bamboo Industry Development Council at National Bamboo Research and Development Center na magsisilbing sentral na ahensya sa pagpapalakas ng industriya. Ang kawayan ay hindi lamang isang kagawatang yaman. Ito ay posibleng maging susi sa malawakang pag-unlad ng rural na kabuhayan, paglikha ng trabaho at pangmatagalang kaunlaran. Sa pamamagitan ng panukalang batas na ito, umaasa ang mga magsasaka at MSMEs na muling mabibigyang halaga ang kawayan, hindi lamang bilang materyales kundi bilang pangunahing haligi ng lokal na ekonomiya, lalo na sa probinsya ng Camarines Sur. Regine Bue, CSN. Ngayong pabago-bago ang panahon ay nauuso umano ang ilang sakit tulad ng ubo, sipon at lagnat. Tulad na lang ng mga pasyenteng nagpakonsulta sa Hospital on Wheels ng Provincial Government ng Kamsur sa pagtungo nito sa bayan ng Kanaman. May ulat si Eli Balbin. Dahil sa pabago-bagong panahon, karaniwang sakit na tumatama ay ubo, sipon at lagnat. Ayon kay Dr. Jonar Sipson, Medical Officer ng Provincial Health Office ng Kamsur, uso umano ang mga naturang sakit dulot ng virus. So, ngayon pong tag-ulan, no? Medyo malamig ang panahon. Usong-uso po talaga ngayon yung mga tarangkaso, ubo, sipon, lagnat. Usually, ang dahilan po nito is yung mga virus, no? So, viral infection po. Kaya, mahalaga po na magkaroon po tayo ng flu vaccine. So, isa po yun sa pwede nating matanggap sa mga local health center or kahit sa mga private doctor, manghihingi po tayo ng flu vaccine para maiwasan po natin ang mga ito. Si Maricris Lanusaga, 4 na araw nang iniinda ang nararamdamang ubot, sipon. Parang sakit ang halaman. Kasi maano po ako mapacheck up lugod. Tapos may sipon. Nagawa na kami dalawa. Pares kang meron. Dahil sa Hospital on Wheels ng probinsya ng Kamsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, katuwang sina 2nd District Congressman Luigi and 5th District Mix Villapuerte, binipisyaryo si Maricris Lanusaga at kanyang anak na kinakailangang lunas sa kanilang ubot, sipon. Ayon kay Maricris, malaking tulong ang libreng konsultasyon at gamot na ibinibigay sa kanila. Nabigyan kami ng gamot, tapos hindi na kami pupunta sa malayo, malapit lang. Ang ganitong programa ay malaking tulong sa mga mahihirap na pamilya, lalo na yung mga nasa malalayong lugar na hindi kayang magpagamot sa pribadong ospital. Kabilang sa serbisyong medical na na-avail ng mga residente sa San Jose West, Kanaman ay ultrasound, ECG, libreng gamot at marami pang iba. Lubos ang pasasalamat ni Punong Barangay Lydia Salazar at mga residente sa programang ito na nagpapakita ng malasakit at pagtutulungan para sa ikakabuti ng lahat. Pinasalamatan din niya ang pinagawang covered court ni Governor El Rey at educational assistant na ibinigay sa kanilang barangay. Salamat po kay Governor El Rey Villapuerte at sa kanyang medical team nandito po, sa lahat ng mga kasamahan. Buong puso naming pasalamat sa inyo pong lahat. Nabibigyan ng educational assistance from Capitol, from provincial government sa pamumuno po ng ating masipag na Gobernador El Rey Villapuerte. At ito pong aming covered court na sa ngayon ay tapos na. Papasalamat po kami, Gob El Rey. Nagpapatuloy ang pag-iikot ng dekalidad at libreng serbisyong medikal ng provincial government ng Kamsur gamit ang mga makabagong state-of-the-art na medical asset para sa better at healthier Kamsur. Eli Balbin, CSN. Sumadsan pa sa 12 pesos per kilo ang presyo ng palay sa ilang komprada sa Camarines Sur. Pagbagsak sa bilihan ng palay dahil umano sa dami ng supply at rice importation. Narito ang ulat.
Apektado ang ilang magsasaka ng Camarines Sur dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay. Sa kompradang ito sa bayan ng Minalabak, 12 pesos ang buying price ng palay. Mas malaki pa umano ang ginagastos nila sa produksyon kung ikukumpara sa kanilang kikitain dahilan upang madagdagan ang kanilang paghihirap. Ayon kay Redentor Sola at Danilo Mupan Jr., hindi na umano sapat ang kanilang kinikita sa pagbebenta ng palay. Nakaraan, umani kami ng last month kasi sobrang baba ng palay, presyo ng palay. Kaya ang ginawa namin, binilad na lang namin at ginawang bigas. Mababa paroy, barato ng kilo. Marita nagtastas ng piso. Dati lang yan, 11, 10, ngunyan nag-12 na. Medyo nagtastas na, pero logi mangyari kami sa kaming mga paraoma. Ang pagbaba umano sa presyo ng palay ay dahil umano sa mataas na supply ng palay na sinabayan pa ng importasyon ng bigas. Kaya ang naging resulta, paluging ibinebenta ng mga magsasaka ang kanilang inaning palay. Pinangangambahan ng mga magsasaka na ang sobrang baba ng presyo ay magdudulot ng paghihirap sa kanilang kabuhayan at magpapalala pa sa kalagayan ng sektor ng agrikultura sa Kamsur. Hindi lamang ang mga magsasaka ang nalulugi sa patuloy na pagbaba ng presyo ng palay, kundi maging ang ilang negosyante na bumibili nito. Sa presyong 12 pesos kada kilo, maraming negosyante ang nagsasabi na malaki ang posibilidad na sila rin ay malugi. Medyo mahina. Una kasi ngayong tapos na yung cropping. Pero yung nakaraan, mahina din po kasi madaming mga magsasaka ang hindi na nagbenta kasi mababa nga po yung presyo ng palay. Ngayon po ang bilihan namin is depende sa klase, may 11, may 11.50, may 12. Ganun po. Kasi medyo yung iba, medyo may itim na, mga stocks na, medyo mababa na kasi ang klase ng bigas noon, mababa na din ang kalidad. Nanawagan naman ang mga magsasaka sa pamahalaan na magkaroon ng konkretong hakbang upang mapanatili ang pagtaas ng presyo ng palay at matulungan ang mga apektadong magsasaka. Sana bigyan nyo ng pansin yung mga magsasaka. Dahil isa sa pinakamahalaga sa ating bansa yung agrikultura. Sa amin po, kahit wag nyo na kaming bigyan yung mga subsidy, yung mga libreng abono, libreng binhe, basta yung presyo ng palay, gawing makatarungan. Ang gusto nilang makabawi kami sa pag-uumata, para lang kawan ng gabos ng mga bakalon sa materialis kan pag-uuma. Ang panawagan ko lang, makataas lang ang presyo. Babawi na kami, kaya makakabawi na kami. Sinisika pa ng CSN na makuha ang pahayag ng DA at NFA ukol dito. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy ang foreign language class sa Nihongo ng Southeast Asian Institute of Computer Technology. Itinuturong language proficiency sa lengguaheng Hapon, level up na. May ulat si John Amador. Dito sa Camarines Trade and Investment Center Building sa BMC Road, Panganiban Drive, Naga City, matatagpuan ang Southeast Asian Institute of Computer and Technology. At dito nyo rin makukuha sa mga naghahanap at gustong matuto ng Japanese language o Nihongo at gustong makapagtrabaho abroad ang ino-offer ng provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villaperte. Ang proyektong ito para sa mga nais magtrabaho at magkaroon ng oportunidad abroad. Lumilevel up na ang mga estudyante ng Japanese Nihongo class ng Southeast Asian Institute of Computer Technology sa BMC Road, Panganiban Drive, Naga City. Makalipas ang halos isang buwan nang magsimula ang mga estudyante, nakatutok na ngayon ang mga sensei o guro sa kung paano sila makikipag-usap sa salitang Hapon. As of now po, nasa sa grammar. Basic po, tsaka basic po sir. Ang usually pa tinuturo namin is yung mga daily conversation po, yung mga basic daily conversation. Yung yung everyday routine nila, yung about sa mga ginagawa na araw-araw. Then yung especially kapag may yung question and answer in Japanese nagkakanta kami ng conversation. Or okasan ba? Watashi ni Nasa 30 na estudyante na ang enrolled ngayon sa Japanese Language Proficiency Class N5 at N4. Ang estudyanteng si JP, tila minamanilang ang language class na nasa N5 class na. Ohayo, hajimemashite. Watashi wa JP Olager-san desu.
JP to, Yonde Kodasai, Nijuro Kosaide, Dokshindes, Naga City Karakimashita, Dozo Yoroshiku Onegaishimasu. Ako po si JP Olaguer, pwede niyo po akong tawagin na JP lang, and 26 years old, taga-Naga lang din po. Sa ngayon po okay naman, progressive po yung aming pag-aaral. Sa ngayon po, nasa pang 3 weeks na po kami at ongoing po kami sa pag-aaral ng Japanese at kung paano po kami mag-construct ng simple conversation or kaiwa. Dagdag pa ni JP, maganda umano ang programang ito ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villaperte, lalo sa mga katulad nila na nangangarap makapagtrabaho abroad. Sa ngayon po, actually nag-aantay po ako ng trabaho, kaya ang ginagawa ko po munang pang palipas oras is ang klase namin sa Japanese. Ang pinaka-aim ko po talaga kung bakit ako pumasok dito sa Japanese class is, syempre, makapagtrabaho sa Japan, para naman magkaroon ng oportunidad, para kung sakaling dumating naman yung oportunidad na yon, meron na akong hawak na certificate. Aabutin ng 3 hanggang 4 na buwan ang klase para sa mga estudyante na nagnanais matuto ng Nihongo para sa oportunidad at trabaho sa bansang Japan. Ang schedule namin is yung N5 Monday and Wednesday. Then yung N4 is Thursday and Tuesday, then Thursday. Kaya siguro paabutin ko ng 3 to 4 months kung 1 lesson per day. Jan Amador, CSN. Pinangunahan ni Kamsur 5th District Congressman Migs Villafuerte ang inaugurasyon ng bagong multipurpose gym sa bayan ng Nabua. Ilang mag-aaral sa lugar nakatanggap ng school bags. May ulat si Darlene Lastrullo. Formal na binuksan sa publiko ang bagong multipurpose gymnasium ng Barangay Santa Lucia sa bayan ng Nabua sa pamamagitan ng isang inauguration ceremony na pinangunahan ni Congressman Miguel Luis Migs Villafuerte, kinatawan ng 5th District ng Camarines Sur. Kasama ni Kong Migs sa ribbon cutting ceremony sina Mayor Attorney Fernando Simbulan ng Nabua, Barangay Captain Jesus Taburnal ng Santa Lucia at iba pang lokal na opisyal. Bukod sa formal na pagbubukas ng gymnasium, pinangunahan din ni Congressman Migs ang pamamahagi daan-daang school bags para sa mga mag-aaral ng Santa Lucia Elementary School na sinabayan ng Food Assistance Program sa higit 700 na kabahayan. Nagpaabot ng pasasalamat si Barangay Captain Taburnal sa mga opisyal na tumulong upang maisakatuparan ng proyekto at programa para sa kanilang barangay. I love Santa Lucia. Please let me know kung ano matutulong sa eskwelahan, sa mga estudyante, sa mga magulang, sa barangay. Ang commitment po natin is talagang investing in the future. Sino ang future? Ang kabataan. Santa Lucia, parati po ining padangat ni Gob, ni Kong. Sa gabos na panahon, parati po siyang pinag-aanduyogan digdi. Kaya, ang pagmati ko po, maski nga ni sabihin tanang medyo stress man, pero magayon sa buot. Kami po, sa ngaran po, kan barangay officials, kan Santa Lucia, nagpapasalamat po kami kay Kong Migs, kay Gov El Rey. Gayun din si Joy Gotoman na kabilang sa nakatanggap ng food packs ay nagpahayag ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa provincial government at kay Congressman Migs Villafuerte para sa tulong na kanilang natanggap. Thankful po kasi isa sa mga barangay na sabi nga niya, paborito niyang pong barangay, and nagpapasalamat po kami dahil marami na po siyang naitulong dito sa barangay natin. Ang proyekto at programang ito ay patunay na patuloy na pagtutok ng pamahalaan at mga lokal na lider sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan ng mga pamilyang Nabawenyo. Darlene Lastrullo, CSN. Double the fun and feel sa Congressman's Night sa bayan ng Baaw dahil sa performances ni Michael Pangilinan at drag queen Maxi Anderson. Narito ang ulat. Musika, sayawan at kasayahan, iyan ang umalingaw-ngaw kagabi sa bayan ng Baaw.
libo-libong mamamayan ang dumagsa sa Barlin National Park para makisaya sa Kamuy-an Festival Congressman and Governor's Night. Tampok dito ang mga bigating artista tulad ni Michael Pangilinan na pinakilig ang mga single at taken ng mga dilag. At ang Philippines drug superstar na si Maxi Andreyson. Grande ang selebrasyon ng Kamuy-an Festival Congressman and Governor's Night na inorganisa ni na Congressman Miguel Luis Migs Villafuerte, Governor El Rey Villafuerte at Mayor Jeff Besinio. Dinumog ito ng libu-libong residente na sabik sa kasayahan at aliw mula sa iba't ibang performances. Sa kanyang talumpati, ipinaliwanag ni Mayor Jeff Besinio ang kahulugan ng Kamuy-an at kung bakit ito mahalagang selebrasyon para sa mga Baawenyo. Ang Kamuy-an Festival, naghali po sa ang banwaan po kaya ang unang pinagkukunan ang rice and coconut. So, digdi po sa banwaan na Baaw, tinawag siyang Kamuy-an dahil ang mga taga-Baaw mumuyon and diit-diit lang na gabos na street po digdi, halos sineselebrate sa ditman or dakulang okasyon. Nagpasalamat din siya sa lahat ng naging katuwang. Wala pong pasasalamat kay Governor El Rey Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte. Ngunyan, mahiling po na talagang buong-buo ang kapistahan kang banwaan na Baaw. Dahil po sa tabang ni Governor El Rey Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte. Ngayon pa lang, nagko-congratulate na ako sa LGU Baaw, headed by Mayor Jeff, sa matrayumpong festivities. Simula ng opening, I've been following hanggang ngayong gabi, hanggang sa August 24. Ngayon pa lang, Mayor, you're the best. Baaw is lucky to have a very progressive, active, uragon, magayon na pamayo kan banwaan. Daiba, Jeff Besinio. Tampok sa gabi si Maxi Andreyson, isang Filipino drug performer at kampiyon ng Drag Race Philippines na naghatid ng makulay at masayang performance. Performance is given, energetic, pero kakaiba yung tao ngayon. Siyempre, first time ko sa Camsur, tapos sobrang init ang pagtanggap nila sa akin. Like, oh my God, ako yata yung pinakamasarap dito sa Camsur. Dagdag pa niya, inaabangan niya ang kanyang magiging karanasan sa Camsur Water Sports Complex. Looking forward to travel pa and to experience. Sana bukas talaga ma-experience ko na yung yung wakeboard. Oo, kakaiba daw yun, hindi kailangan ko na ma-experience. So let's try. Baka mamaya mategi ako, hindi ko pa ma-experience yun, di ba? Sayang ni May. Nagpasalamat din siya sa mga opisyal ng festival. Gusto ko salamatan si Mayor Jeff na parang kilala ko. Mayor Jeff, thank you so much for having me here. Thank you so much for your invitation, for inviting me here, Chef. Thank you, Mayor. Thank you. Kayo na yan. Sana marami pa kayo mapaligaya mga tao at sana makagawa pa kayo ng mga mararaming programa katulad nito. Kasi saya-saya talaga nila. Feeling ko need nila. Fairness! Hindi rin nagpahuli ang OPM balladeer na si Michael Pangilinan na nagpabirit at nagpawala ng malalakas na hiyawan mula sa crowd. Sobrang saya, ate. Ako, and nakaka-enjoy po sa mga tao, and masaya po, and then na-appreciate po namin ng ang ganito pong concert. Sa pagtatapos ng gabi, musika at halakhakan ang nangingibabaw sa buong Barlin National Park. Isang makulay na alaala ng pagkakaisa at pagmamahalan ng bawat Baawenyo na tunay na bumida sa Kamuy-an Festival Congressman and Governor's Night. Sa visual, panahon ay magiging normal. Wala kang mababago kahit gamitan mo ng ritual.
Darlene Lustrulio, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.